Oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Gusto ko nang bumitaw. Huwag kang bibitaw. Grabe ka naman, OA ka naman dyan. Alam mo, minsan sa buhay, kailangan may pinagdadaanan kang problema. Dahil tandaan mo, kapag ka may problema ka, ibig sabihin, buhay ka pa. Diba? Pag wala na, kabahan ka na. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, trip natin mga musta ng mga taong init na init. Gigil na gigil sa impeachment, ha? Gigil na gigil sa init ng panahon na hindi mo mawari kung ano bang gagawin mo pag pumapasok ka. Buti sana kung yung opisina may aircon. Wala. Nandun ka sa bakery, nagtitinda ng tinapay, nasaktuhan ka pa sa may oven. Kaya shout out sa mga paniderya dyan, panadero dyan. Shout out na rin sa mga nag-i-straight, nagre-riban ng buhok. Kapit lang, B. Shout out din sa mga gumagawa ng fried noodles dyan. Diba? Yung mga nagpiprito ng turon. Diba? Init niyan, B. Pero ganun talaga, life goes on. So, para makaiwas tayo sa heat stroke, pinakamagandang gawin is syempre, tip number 1, magsuot na po ng mga light clothes. Oo, ito yung panahon na wag gagaya kay Mara Tony na mahilig sa black na damit. Kung kaya magsuot ng yellow, white, ayan, mas refreshing, mas bright, at mas malamig sa feeling. Tip number 2, kung lalabas ka man ng bahay at feeling mo, kailangan mo ng sunrise o sunlight from your skin. Uy, maganda yan pag mga tipong 6 to 7 or 8 a.m. in the morning, maganda pong tumambay at pumunta sa may mga araw dahil yan would lower down your cortisol. Kumbaga nakaka-lower ng stress level ng katawan mo yan. Pero yung mga tipong 8 a.m. onwards, yung mga tipong hanggang 5 o'clock. 5 o'clock kayo, mainit pa ha. Huwag kang makulit, huwag ka nang tumapat sa araw, mahapdi na yan sa balat. Diba? Simpleng mga bagay na kapag ka natuto o pag naalala mo, syempre, paniguradong hahaba ang buhay mo. Siya ako itatakbo na. Sakto na. Pwede na tumakbo 5:28 na Pwede na to, di na masyado mainit. Anyway, susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang memorize yan. Basic. Happy Monday, everyone. Metro's #1 Love Radio. Basic!